Paano maging diplomat sa panahon ni Presidente Duterte? It depends on how you look at it. Ako, I did vote for the president, but I'm approaching it with an open mind. Meron ba tayo talagang matatawag natin genuine na freedom of the press dito sa ating bansa? The media is under attack in a different form right now. Alam mo ba itong malaking game plan na ito? Ang pinaka-point ng lahat ay concentration of power. Paano ka nahubog bilang isang artist? Mas lalo ako na-inspire. Dapat i-say pala is the soul. Yeah. The culture, the arts. And kung wala tayong dollars, wala mangyayari sa bill. Dagdagan pa yung budget for this free education law. Ulok, korap, wala siyang pakialam dyan. Kailangan dito kayo sa akin. Hindi pera ang kailangan para ibalik ka sa pwesto ng mamamayan kung hindi performance. Build up a civilization of love and a culture of life. Ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Bagamat naging mapanghamon ang pagbulusok ng inflation rate sa buong bansa noong 2018, nanatili naman itong mababa dito sa Central Luzon. Noong nakaraang taon din, naging sentro ang rehiyon ng samut-saring infrastructure and development projects at pagnenegosyo. Ngayong 2019, anong na nga kayang haharapin ng gitnang Luzon sa usapin ng economic growth? Para talakayin yan, makakasama natin ngayon dito sa Soto Speak Issue 101, si Bases Conversion and Development Authority o BCDA President and CEO, Vivencio Vince Dizon. At ang Presidente ng Pampanga Chamber of Commerce at Private Sector Representative sa Regional Development Council dito sa Central Luzon, walang iba kundi si Ginoong Rene Romero. Rumatsyada na ang mga pangunahing proyektong pang-imprastruktura ng Administrasyong Duterte sa ilalim ng Build program noong nakaraang taon. Naniniwala ang palasyo na susi ang karagdagang infrastructures gaya ng mga kalsada, tulay, paliparan at maging ng mga makabagong syudad para tuluyang maiangat ang ekonomiya ng Pilipinas at makipagsabayan sa kaunlaran ng mga karatig bansa. Para maisakatuparan ang hangaring ito, kailangan ng gobyerno ang mapagkukuhanan ng pondo para sa mga naturang proyekto. Kaya naman noong 2018 rin, ipinatupad ng pamahalaan ang Tax Reform Acceleration and Inclusion Law o ang kilala sa tawag na Train Law. Ang nasabing batas ang isa sa mga itinuturong dahilan ng think tank group na Ibon Foundation kung bakit gano'n na lamang ang pagbulusok ng inflation rate noong nakaraang taon. Sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, naitala ang pinakamataas na inflation rate sa bansa noong Setyembre at Oktubre ng nakaraang taon. Ito ay sa antas na 6.7%, habang nagsara naman ito sa 5.1% nito lamang Disyembre. Pumalo naman sa 5.2% ang full-year inflation rate ng bansa para sa taong 2018. Ang pinakamataas mula noong taong 2009 kung saan umabot ito ng 4.2%. Sa kabila nito, nananatiling mababa ang inflation rate sa gitnang Luzon para sa nakaraang taon sa bilang na 3.2%. Ano-ano nga ba ang mga salik na naging sanhi ng mas mababang inflation rate sa Central Luzon kumpara sa ibang bahagi ng bansa? Ano ang kinakaharap ng ekonomiya ng rehiyon at ng Pilipinas ngayong bagong taon? Kumusta po kayo? Welcome, gentlemen. Mabuti po. Happy New Year po. Happy New Year, Mr. President. Thank you, Tita Sonia. Happy New Year, Tita Sonia. Happy New Year. Sir Vince, unahin ko po kayong tanungin, ano? Ano ho yung pagtataya ninyo sa mga nangyari sa ekonomiya natin last year? Alam niyo, unang-una po, challenging po ang 2018. Okay. No? Hindi lang para sa Pilipinas, kundi pati sa iba't ibang bansa, hindi lang sa Asia, kundi sa buong mundo. Maraming mga factors na nangyari na wala tayong control. No? Okay. Halimbawa, itong awayan ng Amerika at ng China, no? Yung kanilang trade war na tinatawag. Maraming epekto niyan, no? Maraming dinulot na uncertainties, no? At dahil doon yung mga merkado sa buong mundo, pati na dito sa Asia, medyo na-spook ika na o medyo natakot ng konti, no? Mga investor. So malaking bagay 'yon. Ang isa pa noong 2018 talagang
napakalaki ng tinaas ng presyo ng petrolyo sa buong mundo. No? Umabot umabot ng $100 kada bariles. Napakalaki nun. No? At lalo na para sa isang bansang umuunlad tulad ng Pilipinas, medyo malaki ang epekto nito. Kaya nga yung sinabi mo kanina, Tita Sonia, na inflation nga, kasama yan sa mga nagdulot dito sa pagtaas ng presyo. Ang kagandahan lang, nakita naman natin nung Disyembre, kakalabas lang ng latest inflation figures para sa last month ng 2018. Ang laki na ng binaba. Halos mahigit 1% ang binaba ng inflation rate natin. Better than expected, ika nga, ng ating mga analysts. No? Kaya makikita na natin na tuloy-tuloy ng bababa ang inflation. I think napakagandang sinyales noon para sa 2019 naman. Ngayon, para sa Build. Alam mo, itong Build program ni Pangulong Duterte, para sa amin, ito ay ang pinaka-importante at pinakamalaking legacy na iiwan ni Pangulong Duterte para sa ating mga kababayan. Hindi lamang mga kababayan natin ngayon, kundi mga kababayan natin sa mga susunod na taon o dekada. Apart from dun sa ating ginagawa sa ating peace and order, lalo na dito sa ating ginagawa laban sa droga, itong build na talagang napaka-importanteng ginagawa ni Pangulong Duterte. Bakit? Dahil talagang napakalaking pagkukulang sa infrastruktura na dinadanas ng ating bansa at ng ating mga kababayan. No? In fact, kahit na napakalaki ng paglago ng ekonomiya natin over the past years, we've been growing more than 6%, no? Over the course of the past, I think, 3 to 4 years already, no? And despite the fact na napakasama pa ng lagay ng ating infrastruktura, paano na lang kung ano pang mangyayari sa ekonomiya natin kung maganda pa. At yun ang talagang magiging legacy ng build na talagang lalo pa niyang iaangat ang pag-unlad ng ating bansa dahil dito sa mga infrastructure project na to. At marami dyan, sabi mo nga, ay nandito sa Central Luzon. Kaya napaka-swerte po natin dito sa Central Luzon. At nakikita na natin, last year, nung 2017, 9.3% Tita Sonia ang ginago ng Central Luzon. More than, almost 3% higher than the national average, 6.7%, no? Nung 2017. At tingin ko makikita nating magpapatuloy yan. Nung 2018, at lalo na ngayong 2019 na nakikita na natin na medyo humuhupa na ang epekto ng pagtaas ng presyo. Maraming salamat. Nabigyan mo kami the outset ng pandaigdigang perspektiba at saka pambansang perspektiba dito sa ating pinag-uusapan. Siguro at this point, tanungin ko lang si Rene bilang sectoral private sector representative sa Regional Development Council at presidente ng Pampanga Chamber, kung ano ang naging epekto direkta sa mga negosyante ng mga pangyayari noong 2018. Actually, Tita Sonia, I share the statements of President Vince. No? Totoo yun. Kasi ang advocacy namin nung pinapasok yung train ng Department of Finance, sinusuportahan namin eh. Kasi paano mo mapapagawa yung pinaplanong mga proyekto ng gobyerno under the Build program kung wala tayong pondo. No? Ngayon, saan natin kukunin yun? Siyempre sa atin lang. So mag-tightening belt lang tayo ng konti, susuportahan natin. After yung short period of time, yung sinasabi ni President Vince na ma-asenso naman tayo because kumpleto na yung mga pangangailangan natin para maging masigla ang ating ekonomiya. No? So, incidentally, yung Train 1, merong external forces na hindi inaasahan ng gobyerno na nangyari, kagaya ng mga nabanggit niya. No? External yun eh. Pero kung hindi yung mga external, tuloy-tuloy lang tayo. Kaya yung Train 2 ngayon, yung trabaho bill, no? Medyo nahihirapan ngayon ng gobyerno dahil nga sa Train 1. Ngayon, anong epekto niyan sa Central Luzon? Actually, ang tingin namin, no, ako personally din, hindi masyadong ganun kalaki yung negative. In fact,
very positive ang tingin namin for 2019. We have many reasons why ganun ang posisyon namin. Number one, yung infrastructure ginagawa dito. Alam mo, nung election, mahabol si Presidente Duterte at saka si Secretary Alan Peter Cayetano. Nasa circle ni Secretary Alan Peter Cayetano si President Vincent. Ang Pampanga Chamber of Commerce, palagi nakikipag-meeting kami kay Secretary Alan Peter Cayetano. Incidentally, ang kanyang pinaka-chief campaign person, si President Vince. The secret weapon. Yes. Kaya kung titingnan ninyo, sabi ko nga, 5 presidents ang dumaan sa atin. Mula kay Cory, kay FBR, kay ERAP, kay GMA, Pinoy, 5. It's only ngayong panahon na it took a president outside from Pampanga or Region 3 na magbibigay ng malaking blessings sa ating region. That's what you said during my February interview with you. Bakit? Because andun sa circle si Vince. Kaya ang mga nangyayari ngayon dito sa New Clark City at saka yung mga infrastructure dito, sila ang nagbigay ng mga punto, advice kay Presidente at saka kay Secretary Alan Peter Cayetano. What do we have, sir, President Vince, in Central Luzon, make that big impact? Yung inflation ay hindi ganun lumaki. But is the picture really that rosy? Because some quarters, for example, the labor sector, the consumers, their ability or capacity to, buy or purchase, yung purchasing power, naapektuhan. We cannot deny na talagang tumaas ang inflation natin sa 2018. Nag-start yan noong 2017. Pero ang CL, not so much. Not so much. Pero bakit? What was it about Central Luzon? What do we have, sir, President Vince, in Central Luzon that did not, make that big impact? Yung inflation ay hindi ganun lumaki. Unang-una po, there is no denying po na malaki ang naging epekto ng pagtaas ng presyo nung nakaraang taon. Lalong-lalo na para sa ating mga kababayan na ika nga sa Tagalog, yung isang kahig, isang tuka. No? At kaya nga talagang ginawa ng pamahalaan ang lahat ng kaya niyang gawin para mapahina ang epekto nitong pagtaas ng presyo. Like I said earlier, Tita Sonia, no? Malaki ang naging epekto ng mga external factors sa ating pagtaas ng presyo last year. No? Pero tingin ko, ngayon na medyo nag-normalize na ang mga factors sa labas ng bansa at in place na ang mga ginawa ng ating pamahalaan para ma-ensure, for example, na hindi tayo nawawalan ng supply ng bigas. That's one. At napoprotektahan ang ating mga farmers, lalo na ang mga sa agricultural sector natin sa Northern Luzon, lalo na yung mga nagpo-produce ng ating mga gulay, kasi ang gulay ang isa sa mga malaki din ang tinaas. Pero tinamaan nga pala ng ompong ang Northern Luzon. Correct. No? Malaki ang tama ng mga pinsala at bagyo nung nakaraang taon. Pero I think ang importante is, ika nga sa Ingles, yung eyes on the ball. Ibig sabihin, kailangan ang ating policy, ang policy ng ating pamahalaan, ay hindi lang short term ang pagtingin. No, kailangan long term, no? 2018 nahirapan tayo, ginawa ng gobyerno ang dapat niyang gawin, napababa natin ang inflation nung bandang huling buwan ng taon, starting November and December. Pero tingin ko ang importante ay ang tingin natin at ang goal natin, ang focus natin ay hindi nawawala. At ang build. Ang tingin namin, no? Tingin nating lahat, no? Kasama na rin ang Pampanga Chamber. Ito ang talagang
sisigurado na ang economic development natin, hindi lang ng Central Luzon, kundi ng buong Pilipinas, ay magtutuloy-tuloy at masusustain natin. Kasi yun ang key. Yung mga nangyayari sa ibang bansa, wala tayong control dyan. Pag tumaas ang presyo ng crudo, tataas ang presyo ng bilihin sa Pilipinas. Wala tayong magagawa dyan. Because we're part of the global economy. Correct. At dependent pa rin tayo sa langis. No? At hindi tayo all producer. No? Hindi kamukha ng mga bansa tulad ng Indonesia, ng Brunei, dito sa Southeast Asia, na may sariling source ng petrolyo. Pero ang talagang magsisigurado na tuloy-tuloy ang ating pag-unlad, tuloy-tuloy ang pagtaas ng ating gross domestic product, tuloy-tuloy ang pagtaas ng dami ng trabaho, tuloy-tuloy ang pagtaas ng sweldo na maibibigay sa ating mga kababayan, ay itong ginagawa ng gobyerno ngayon. Kasi kapag meron tayong magandang infrastructure, makakasiguro tayo na yung pag-unlad ng Pilipinas tuloy-tuloy. At hindi ito bago, Tita Sonia. Ito ang ginawa ng mga iba't ibang bansa sa Asia. Ito ang ginawa ng China. Ito ang ginawa ng Korea, ng Japan. Nung after nung World War II, nung nasira ang Japan, infrastructure ang ginawa ng Japan. Doon sila nagsimulang gumawa ng mga train nilang mabibilis, yung mga bullet train nila, right after the war. No? So this is not something new. No? Sinusunod lang natin yung successful ginagawa ng ating mga kapitbahay dito sa Asia. Kailangan lang, hindi tayo mawalan ng focus. Tuloy-tuloy lang dapat. Okay. Sir Rene, gusto ko lang maintindihan ng ating mga tagapanood. Ano ang naging pagkakaiba ng development paradigm o programa ng kasalukuyang pamahalaan kung titignan natin sa antas ng Regional Development Council, for example? Anong economic fundamentals ang pinag-uusapan natin? What have you lately in the RDC agreed upon na consistent with that national policy that President Vince is saying and which will actually redound to the benefit of the Central Luzon population? We are realizing now our wishes, yung infrastructure development. Matagal na natin... What are these infrastructure development? Access, roads, bridges, airports, green communities, central business What about districts. agricultural infrastructure? At the moment, I believe kulela dyan ang Central Luzon ngayon. That's why in the Regional Development Council, we are advocating for the additional, I would say, dagdagan yung budget ng Department of Agriculture natin. No? Because it used to be Central Luzon is the biggest producer of rice and other staple products na para sa mga Pilipino. Ngayon mukhang wala. Kasi una-una, ang mga farmers natin, hindi na sila ganun ka-effective. No? Yung mismong anak nila, ayaw nilang ituloy yung pagsasaka ng mga magulang nila. Kaya, ang sabi namin is that dapat they will make the farming attractive to millennials, young generation. So that tuloy-tuloy, no? Kulang tayo sa technology. Kung tingnan mong ibang bansa, Thailand and other neighboring countries dito sa Asia, wala tayong, malayo tayo sa kanila, no? And that's why I think on a national scope, talagang makikita mo ang gobyerno, medyo napabayaan niya yung agrikultura natin. No? Now, going back to the, ang nagiging igniter o key ngayon sa yung infrastructure. Yung infrastructure. Even the airport, even the new Clark City na pet project ni President Vince, walang mangyayari dyan kung wala siyang access. So, ang maganda ngayon, puro access, puro infrastructure, roads, bridges, no, ang ginagawa ng gobyerno under the bill. Kaya marami tayo, in fact, one of my indicators, bakit very positive tayo sa 2019? Bakit sigurado ako nalalakas ang ekonomiya natin? Kami kasi ang namin, we provide manpower services.
Wala kaming makuha tao ngayon. Ang backlog namin sa pool namin is 1,200. Hindi namin napoprovide. Clark Special Economic Zone lang yun. So, ibig sabihin, we hire our people now from Dagupan, Gapan, Zambales, as far as Pangasinan. Many sectors, not only in Central Luzon, but in the Philippines, are actually saying na for the longest time, ang CL ay kinikilala natin na rice granary. Ito yung dito umaasa yung buong Metro Manila, in fact, ng kanyang pangangailangan para sa pagkain. Kasama na siyempre yung North Luzon dyan. Pero kung titignan mo yung infrastruktura na may kinalaman sa pagpapalakas ng agrikultura natin, ito yung napabayaan ng halos lahat ng mga gobyernong dumaan. Samantalang, kapag dinescribe natin ang ekonomiya ng Pilipinas, hindi naman natin pwedeng sabihin na industrialisado na yung Pilipinas. Talagang yung klase ng economic make-up natin, malaki pa rin talaga yung agrikultura. What is your perspective on this? Alam niyo po, sa pag sinabi nating build, hindi lang naman po yan airport, seaport, kalye, tulay. No? Kasama din po dyan ang infrastructure natin para sa agriculture. Nandyan ang patubig. Napaka-importante po niyan. No? Dahil doon tayo kulang po eh. No? Hindi tayo kamukha ng Vietnam o ng Thailand na mayroong napakalaking river delta no? na pinanggagalingan ng kanilang tubig. No? Kaya napakalakas ng agrikultura halimbawa ng Thailand at ng Vietnam. No? So kailangan natin ng infrastructure para dalhin yung tubig sa ating mga magsasaka, lalo na yung mga magsasakang maliliit. No? Nandyan din ang mga kalye, no? Dahil kailangan nating tulungan ang ating mga magsasaka na magdala ng kanilang mga ani at produkto para ibenta. No? At ikatlo, kailangan din po natin yung infrastructure for post-harvest. No? Yung pagkatapos nilang maani ang kanilang mga produkto, kailangan meron silang paglalagyan. No? Alam niyo po, isang statistic na hindi masyadong napag-uusapan ay yung porsyento ng pagkain na nasasayang. Correct. Ng produce na nasasayang. No? May mga estimates, umaabot ng 30, 40, even 50% ang spoilage rate ng ibang agricultural products natin, lalo ng mga gulay at prutas. No? Nasisira. No? So, napakalaking kasayangan po, no? Napakalaking nawawalang kita para sa ating mga magsasaka. So, kailangan po talaga. At kasama po yan sa ginagawa ng ating Pangulo at ng ating gobyerno. Usapin din ito ng food security kasi Tama President Vince, hindi ba? Tama po. Tama po. Pero ang food security naman po, hindi naman ibig sabihin na kailangan lahat ng produkto tayo ipoproduce natin sa ating bansa. Kasi hindi naman tayo nabubuhay ng hiwalay sa ibang Tama mga po yan, no? bansa. At may mga produkto po na mas efficient natin mabibili sa ibang bansa. At yung mga produkto na magaling tayong mag-produce. No? Maganda sa ating klima, maganda sa ating soil, sa ating type of soil. No? Yun po ang dapat talagang i-focus natin. May mga negosyo bang nalugi nitong nakaraang taon o wala naman? Kayo po ba sa RDC na pag-uusapan ninyo kung anong specific mga probinsya sa Central Luzon ang apektado ang pananim? Alam mo tita, ang challenges diyan, basta wag lang natural disasters at saka yung climate change ang kalaban talaga ng ating bansa eh. Malapit siya sa parang may friends niya sa Facebook ang mga bagyo at saka ang climate change eh. Kaya nababanggit ko yan. For many years, pinag-uusapan namin sa Regional Development Council, paano natin malalabanan o ma-mitigate ang
climate change. May pinag-uusapan kaming gagawa ng mga seedlings na pwedeng lumaban sa climate change, sa flooded plantation, yung mga ganon. Hindi ko pa nakikita nagagawa ng gobyerno yan eh. Kasi kukonsultahin kami, mag-workshop kami, ikukulong kami ng mga ilang araw sa isang kwarto, kukunin kung ano yung mga idea ng mga representante sa Regional Development Council. Pero ang gobyerno wala namang ginagawa. Baka ilong agrikultura, yan yung isa sa mga napabayaan. Kanya madaling tamaan, yung pinaka-vulnerable kasi nating mga kababayan ay nasa agrikultura. Nasa rural. Diba? Nasa rural di ba? Pagkatapos, syempre, yung kasunod niyan, yung mga tinatawag na mga malamanggagawa, yung mga nabubuhay dahil dun sa agricultural related na mga trabaho. Pagkatapos yung mga iba't iba na, nasa service sector, yung mga driver ng tricycle, pedicab, etc. Hindi ba? Yan ang vulnerable dahil nga nakadugtong sila dun sa buong yung agricultural landscape. So siguro po, President Vince, yun yung isa, no? Pero pupuntahan natin siguro ngayon yung pangkalatang pagtataya naman sa mga negosyo. May mga negosyo bang nalugi nitong nakaraang taon o wala naman? Sa tingin ko, kumita lahat eh. Lahat kumita. O kahit na tumataas yung fuel, yung langis, no? Kahit na yung mga gasoline station natin, sumusunod na yan, kikita at kikita yan. Pero ang hinaing ng taong bayan, kumikita ang negosyante, pero tinatamaan yung ordinaryong mga manggagawa. Hindi, alam mo tita, ang kasi, I think yung mga manggagawa natin, mababa pa yung kanilang purchasing power. In spite of meron tayong wage board, tinataas yung sahod ng ating mga manggagawa based kung ano yung kaya ng private sector at saka public sector, but hindi pa sapat. Meaning, yung kanilang purchasing power versus the prices of the goods, commodities, medyo agrabyado pa rin ang ating labor sector. Correct. I agree with you. Pero ano yung mga factors? Yung gasolina. Gasolina. Pagkain. External yan. External. Kuryente. Tama. External pa rin Dahil yan. nakadugtong din yan sa fossil fuel. Hindi natin kontrolado. Sa totoo lang. Kaya hirap ang gobyerno eh. Pero those are the strong fundamentals that we are looking for, that we want to see being developed, being addressed by the national government, President Vince. Alam niyo, yung unang-una, ang kita ng ating mga, hindi ko sasabihing sweldo, no? Kundi kita, no? Yung livelihood no, ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga naghihirap. No? Ano ho yan eh? Function po yan ng quality ng trabaho na available sa ating bansa. Alam po ni Tito Rene yan. No? He runs, I think, one of the biggest manpower agencies, not just in Central Luzon, but in the Visayas. No? And I think yan ang critical dito sa programa ni Presidenting Build. Kasi kapag tayo'y nakakakita na ng improved infrastructure, yung kalidad ng trabaho na magiging available para sa ating mga kababayan, tumataas. Bakit? Ang infrastructure kasi, hindi lang yan, yung epekto niyan, hindi lang pagka nagpagawa ka ng tulay, nagpagawa ka ng kalye, ng airport, ng seaport, yung trabaho na nung paggawa ng infrastructure na yun, meaning yung construction-related jobs are created. Hindi lang yun. Yun, immediate yun. At direct yun. No? Pero, ang kailangan maintindihan natin, kapag gumanda ang infrastructure ng bansa, no, mas maraming negosyante ang mag-i-invest. Exactly. No? Why did you decide to move to... Because I think it's important to show what the focus of the government is, of BCDA is. And the focus of the government is right now is Clark.
Symbolism is very important. No? At lalong-lalo na, si You are a Presidente, marketing person. si Presidente sabi niya, kailangan nating i-decongest ang Metro Manila. Eh kung ang gobyerno nagsasalita, pero hindi niya ginagawa. Decongest Metro Manila. Pero hindi naman siya lumilipat galing sa Metro Manila palabas. Exactly. Eh parang ano lang yun, di ba? Lip service lang yun. Exactly. Kaya nga napakalaki ng symbolism at napaka-importante nung ginawa ni Secretary Tugade. Na siya ang unang-unang departamento, na malaking departamento na lumipat ng Metro Manila at umalis ng Metro Manila at lumipat ng Clark. So this is not the usual, traditional government gimmick in the past na prime the economy by constructing new bridges, new build. You know, this is more strategic than that. It's very, very strategic. A building, an airport, a new port, a new mass transit facility. Like now, you'll be happy to know we are already about to finish our pilot phase of the BRT in Clark, no? Yung bus rapid transit natin, no? Let us know about the mass transit because this is one critical alam nyo, napaka-importante po yan, no? Walang city na world class na walang mass transport. Correct. No, wala. Lahat ng cities na masasabi mong world class merong very efficient mass transport system. Alam mo, sa ibang bansa nga, pag world class ang city, bihira ang nagkokotse. Bihirang-bihira. Totoo. No, yung mga normal workers, except syempre yung super rich siguro, may mga driver yan at di kotse yan, no? Pero yung middle class, lower class, middle class, upper middle class, they'd rather, upper class, they'd rather public transport take the, because it's efficient and it works, no? Not to mention, mas mura, no? It's cheaper than owning a car and having to drive yourself, no? Yun ang kailangan nating gawin. At naniniwala kami na with the support of the private sector, no, magagawa natin yan dito sa Clark at dito sa Central Luzon. No? Sa Metro Manila, ang hirap kasi ang hirap mag-build sa Metro Manila kasi napaka-congested na, napaka-dense, no? Napakadaming tao na, no? Pero in areas like Clark, Angeles, Mabalacat, Nueva Ecija, Bulacan, pwede pa eh. The fear now is decongest Metro Manila, but the traffic seems to be going. The fear now is decongest Metro Manila, but the traffic seems to be going to... Yeah. No, it's true. That's why we have to invest in mass transport systems now. Tita Sonia. And the ones also governing the cities, if we don't do that, siguro. Tapos tayo. Governance also, President Vince. But I think, with the leadership of the LGUs and especially here in Pampanga, no, the leadership of Governor Pineda and now, of course, Speaker GMA, they are really pushing for a integrated master plan, which includes mass transit. No, in fact, we've had several meetings with the Metro Clark mayors at mass transport lagi ang priority. No? Naiintindihan po ng ating mga LGUs at ng ating probinsya na talagang kailangan. Kung hindi, and also the leadership of Governor Yap in Tarlac, no, and our mayors in Tarlac, I think kailangan lang we just work together. Kasi yung problema naman sa kabilang banda, Sir Rene, yung unti-unti nararamdaman na dahil merong malakas na panawagan ng decongest Metro Manila. Baka lumipat naman dito. Parang dito naman lumilipat, no? So parang kung inefficient din ang... siguro nabagal tayo sa preparasyon. Sir, ano masasabi niyo dito? For a very long time, the Pampanga Chamber of Commerce have been calling the attention of the local government chief executives, no, to prepare for the coming of these things, no? Kasi alam natin, magbo-boom ang Clark, particularly now that we have a Kapampangan who is really pushing for the development of Clark. And another is that whether like it or not, ang Metro Manila is congested. So lumalabas
Pagkatapos, ang Pampanga Chamber noong 2013, sumigaw siya ng decongest Metro Manila. And now, sabi nga ni Mr. Laos, kinakabahan ako, baka yung sitwasyon sa Manila pupunta sa atin. So, dapat pala, aside from sumisigaw ka, nag-advocate ka, dapat may ginagawa kang preparation. And I think, it's never too late. But kung titingnan talaga, dapat kahapon pa ginawa na nila. No, kasi ang traffic ko sa Ciudad Angeles, Mabalacat at saka San Fernando, talagang makikita mo. Gumagrabe na. Ginagawa lahat ng kaya nila, pero they are being overrun by the mabilis ang takbo ng mabilis. development. Kaya sa tingin ko talagang nahuhuli, mabagal ang pagtanggap natin. Kagaya yung ginagawa mo, President Vince, dito sa Decade na nga tayo, New Clark City. Yung mga surrounding LGUs mo dyan, dapat siguro meron ka ng nakikipag-level up ka na sa ginagawa po natin yan. Yeah. No? Kasi nga, ang ayaw nating mangyari is parang enclave, yung parang exclusive area yung Clark. Napakaganda ng lahat. Transportation, walang traffic. Pero paglabas mo naman, parang talagang literally nasa ibang bansa ka halos. No? Exactly. So, kailangan talaga ma-integrate natin yung development ng buong, hindi lang ng Angeles, Mabalacat, Bamban, Capas, San Fernando, kundi ng buong Central Luzon, ma-integrate natin lahat. How about this synergy between Clark and Subic? Ay, importante po yan. No? Kaya nga napakaganda po nung proyektong ginawa ng BCDA noong 2003 na pinush din nila Tito Rene, yung SC-Tex natin. Nung una, tatandaan mo, Kuya Rene, maraming nag-o-oppose din sa SC-Tex. Sinasabi nila, white elephant yan, walang gagamit niyan, etc. No? Binantayan natin ang gusto yan. Pero ano talaga, it's thinking ahead. Yeah. Diba? Hindi ka nag-iisip para sa ngayon, nag-iisip ka para sa 10, 15 years from now. Ganun dapat ang planning. How do you envision the development of the Clark International Airport? Because for the longest time, di ba, ang problema kasi nung unang panahon, it was the Taipans who are opposing itong dual airport system, di ba? Alam nyo ho, nawala na ba yan? Nawala na ba yung problema na yan? At ngayon, nakatingin na lang. Tingin ko ngayon, under President Duterte, everyone is united. Everyone is united because we really need a secondary gateway to Manila. Desperately needed. Okay. No? And Clark is already there. I mean, that's the best runway in the country. It's already well developed. Do we have the money? We have the land. You know, Tita Sonia, Clark Airport is 4 times the size of NAIA in size. That's right. 2,400 hectares yan. Ang NAIA, 600 hectares lang yan. No? So, kung mag-iisip tayo ng expansion, talagang Clark. Dating military base yan ng Amerika. Alam naman natin. No? So, the apron, everything, the landing, And we desperately need it. You know, other countries, other big cities, they have 3, 4, sometimes 5 airports in the vicinity of the city. So there is no problem. We just have to really build this infrastructure now. Tumaas ba ang bilang ng mga pasahero sa Clark? Ma'am, record po ang Clark last year. 2.5 million na tayo. Never have we reached. And hindi lang po yung taas, yung growth, Tita Sonia. Year on year, Clark volume of passengers grew by more than 70%. 70. In 1 year. Which is good, no? In 1 year. Kasi nung una, 800,000 ang pinakamataas na inabot. Tita Sonia, di ba? Ito, 2 years ago, 2.5 years ago lang to. Pero, papahula ko sa'yo, ilan ang flights from Clark total nung 2016? June 2016? Guess lang. It was only the small planes, right? There were about... Below 1,000. I wouldn't know. No, there were about 100 flights per week. Okay? There were only 7 domestic flights. No, so a lot of the flights were these small planes. And of course, Emirates and Emirates and Qatar. Pero nag-pull out din yung mga yan later, di ba? Guess how many flights there are now? In only 2.5 years. Per week. No, I cannot guess. More than 600.
More than 600. So times 6. Ibang klase din. Times 6. And you anticipate how many more? It will grow and grow and grow and keep on growing. Yeah. Kasi ngayon, constrained na tayo ng terminal. Ngayon na magkakaroon tayo ng bagong terminal by middle of next year. Talagang lalaki na yan. Why did you recently rebrand Clark? Because we felt that it needed a reboot. Why did you recently rebrand Clark? Because we felt that it needed a reboot in terms of how we perceive Clark to be. Hindi what we perceive Clark right now, but what we envision it to be. Ang problema kasi natin sa Clark dati, sa pagtingin natin sa Clark, no? Ang tingin kasi sa Clark dati, industrial zone. Yes. Yung it's a place where there are factories. Pollution. Yeah. Or, well, siguro, yung mga duty free. No, wala siyang malaking identity. No? But what we envision Clark to be, Tita Sonia, is really a world-class city. Because Clark is a city. Clark is 32,000 hectares, Tita Sonia. That's half of the entire Metro Manila. Ganong kalaki ang Clark. Kaya ang potential talaga It used to be 65,000. Pero yung Crow Valley kasi, it was retained for by military for military use. purposes, no? That's right. So, kailangan ganon ang ating vision for Clark. It's not just a industrial zone. So what is it now So that now, you have rebranded it? What do you want people to perceive Clark to be? It is a city, a world-class city, or it will be a world-class city without the pressures of a city. Oh, wow. Di ba? Best of both Di ba ang ganda, worlds. di ba? Di ba? Kasi Is that even possible? It's possible. With the right planning and with the right management, it is possible. Yun ang gusto natin. No? Nandyan ang bundok, nandyan ang Mount Pinatubo, nandyan ang kumpleto. At nandyan na ang environment, ang nature. Sa dagat because of... Dahil sa Subic, malapit sa dagat. Dahil dito sa... Tapos, pag natapos yung Kapas-Botolan Road ni Secretary Mark Villar, ang lapit na natin Pero sa alam mo, Zambales. because of all this, delikado din talaga yung CL na dito talaga magkakaroon Kaya dapat maplano natin ang ng migration. Ito rin ang magiging Kaya problema. dapat maplano natin Because, ang mabuti. you know, the tendency in an archipelago like the Philippines, for example, where development ay hindi sabay-sabay, hindi pantay-pantay, posible din yung mga nakatira talaga sa mga areas na sa mga probinsya na napakadaming conflicts. Pagkatapos may problema ng kabuhayan, ma-attract din talaga ng Central Luzon eh. So how do we address that from a national perspective, Mr. President? We have to plan it well. Yeah. That is the key. No, Tito Rene, we have to plan it and then we have to execute the plan. Yung plano kasi, it's only as good as its execution. But is the national government as, absolutely. Malinaw ba? Yes. Because of course, Kaya nga yung New Clark City natin, nagsabi na si Pangulong Duterte na ang magiging national government center na yun na magsisimulang gagawin ng mga satellite offices ng ating mga national agencies sa Metro Manila. Pero eventually, marami sa mga agencies ay dapat doon na rin lumipat. Yun ang vision ni By the way, our Pangulo. transmitter is inside Clark. Our That's tower right. is there. That's right. So you have a natural television station within that territory, hindi ba? Oo nga po. To communicate everything to the outside world, di ba? Ano po talaga for people ito to know, to realize. So kailangan po talaga ipakita na natin. Aren't we just dreaming? No. It's already happening, Tita. It's already happening now. The world-class facilities are already coming to Clark. Sa airport, you have Changi coming in as the operator. They run, obviously, the best airport in the world. So, Singapore. Ang mga partners natin sa New Clark City are Japanese, Singaporeans, Malaysians,
No, ang daming interest Pero sa clerk gaano from all kahanda over the naman world. yung ating manpower? Manpower, kulang na tayo. Kulang na tayo. Kulang tayo sa skill. Hindi, kahit na in numbers, kulang na tayo. Tapos, lalo na sa skill. Kaya dapat ang mga academe natin, makipag-usap din sa, although ginagawa na yung iba. retooling na tinatawag, di ba? Hindi lang Job retooling. matching, di ba? Job matching, no? Oo. Yung skill, kami, middleman lang, hirap kaming makakuha. Kung may makuha man, medyo mahirapan ka mag-train. Yung ability to grasp yung kanilang dapat na trabaho, hirap sila. I think meron din konting pagkukulang ang educational system natin. No? Some of our rank and file, no? Yung mga pinoprovide naming mga tao sa mga big industries. Ang trabaho nila, natapos siya ng engineering, hindi sa pasado, o kaya nursing. Pero ang trabaho niya, hindi yung pinag-aralan niya. Komplikado talaga. At isa ka pa lang na agency. Isa pa lang ako doon. Isa pa lang ako doon. Dito, although you're one dito. of the biggest players. Kahit na yung mga kasamahan namin, hirap din sila, nakakausap namin. Pampanga and Iloilo. Nag-aagawan na nga kami eh. Nag-aagawan na nga kami ng mga trabahador. President Vince, is the national government aligned? We've seen a lot of problems with, government not being able to put its act together in the past. Is this being addressed, being solved? I think, ako po, matagal-tagal na rin po sa gobyerno. No? Mahigit 20 years na. Pero inaamin ko po, ngayon lang po ako nakakita ng gobyerno at ng team na ganito ka-aligned at ka-unified. Ano? Lalo na dito sa Build, Build, Build program. Lahat po ng ahensya na involved sa Build, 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 talagang iisa lang ang vision, iisa lang ang purpose, no? Talagang may unity of purpose itong gobyerno to. Siyempre, led by our president, no? Kasi si presidente talaga, action man si presidente. Bottom line sa kanya, tapusin nyo yan. Gawin nyo, tapusin nyo. Ayaw masyado ni presidente nung masyadong salita-salita lang eh. Ang gusto niya. Basta maganda ang gagawin, maganda ang proyekto, makakabuti sa marami, tapusin niya ng mabilis. Kasi kailangan na natin. So everybody's towing the line. Everybody. Everybody supports everybody. So mas mabilis kaya makikita niyo po dito sa ngayon ang naku, di hamak. Di hamak po. Di hamak pong mabilis ang galaw ng mga proyekto. Kundi matatanggal ka no? Totoo po yan. Totoo po yan. Kailangan po talaga. Output-driven kasi ang gobyerno pong ni Presidente Duterte. And there is that fear factor also. They're afraid of their Of course. No? I think that's what we need. Alam niyo po, kasi hindi po madaling magpagalaw ng proyekto sa Pilipinas, sa gobyerno. Ang sistema hindi ganun kadali. Yeah, no? But I was watching one of many programs and sinasabi nila the procurement law is one of your problems too. Actually, because it takes daw around 7 to 8 months. Hindi naman. Depende. Hindi naman. Depende. Maayos na yan ngayon. Depende. But, as in, I guess, most, if not all governments all over the world naman are very bureaucratic. No? Unlike the private sector, magdesisyon lang si Tito Rene sa Roma. Yun na yun eh. Tapos na di ba? Mabilis. Pero sa gobyerno, may proseso eh. Pero ang kinagandahan lang kasi kay Presidente, yung will eh. Yung kailangan talaga natin, political will. malakas na leader ang kailangan. Hindi pwede yung gagamya-gamya ka kasi mahirap. Wala kang magagawa eh. I wish we had more time, but perhaps you'll grant us another interview in the next few months. Now that you are in Clark. Yes, now that I'm here we can already. Probably even do the interview there. Yeah, so you don't have to we come. should invite you. Yeah. To the new office. We want to relocate our studio there, by the way. In GGDC? In GGDC. Oh, good. If you will help us. Definitely, let's do it. Okay. Siguro, for the sake of our viewers who are really, waiting for some good news for 2019,
siguro ito po yung magandang pagkakataon para mag-iwan po kayo ng pang-Happy New Year na mensahe kung paano magiging outlook ng 2019 sa larangan po ng ekonomiya sa Central Luzon. Sir Rene. Yes, unang-una, thank you for inviting us as your guest dito sa show mo, Tita Sonia. No? Para sa ating mga televiewers naman, masaganang bagong taon. Yung masagana talaga pong yung ibig sabihin no, talagang gusto kong parating sa ating mga televiewers because very positive ang tingin namin kami mga businessmen for 2019. But yun nga, it's an election year, by the way. Yes. Isa sa mga reasons why sabi namin maganda ang ekonomiya for next year because whether like it or not, yung campaign money o yung election money tinatawag namin, lalabas yan eh. Ang mga kandidato maglalabas ng pera. At pag maraming perang umiikot sa sa ating ekonomiya, ibig sabihin, even the poorest of the poor makakatanggap ng biyaya doon eh. No? So, dadami yung trabaho. Well, it's temporary. After that, sabi nila, magkaka-inflation. Pero hindi eh. Because after the election, magkakaroon na naman tayo ng season of yung on the side of the business, no, magkakaroon na naman tayo ng pagbukas ng mga klase. So yung mga mag-aaral, mga parents, ibibili ng mga libro, mga damit, bags at saka sapatos sa mga bata, no, mga estudyante. Then after that, magtatagulan tayo, magpapasko na naman. Panalangin natin is that wag na muna nating friends yung mga typhoons, no? At saka sana magbago yung climate change na magiging mabait naman sa produkto ng ating bansa. Mga magsasaka. But lahat ng ito, kung tayo, mga mamamayan, hindi natin bigyan ng pansin ito, hindi natin babantayan yung ating yung mga binibigay na biyaya ngayon ng gobyerno, mawawala ito. At pag nawala ito, ang tagal na naman, no, baka hindi na babalik sa atin. It took us, pagkaputok ng pinatubo, ang mga businessmen, mga Kapampangan advocates, talagang nilakad na nila in-advocate na nila yung development of Central Luzon. No? Umalis ang mga Amerikano, at least, nandyan na nga tayo, solo na natin, di ba, Tita Sonia? Ako, ang posisyon ko noon, nung una is that, ayaw ko umalis yung mga Amerikano. Pero tayo pala tatayong mas maganda pag wala yung mga Amerikano. Solo natin. No? And yun nga, ito ng pagkakataon, huwag na natin pabayaan wala. Kailangan maging aware tayo sa ating paligid. Kung meron tayong nakikitang mali, dapat pakialaman natin. Kung meron tayong dapat tumulong tayo for nation building. Maraming salamat, Sir Rene, sa iyong mensahe. Siyempre, ika naman, President Vince Edabalo, Kapampangan. Wapin po eh. Dapat siguro damdaman din final message mo. Gapanapunta mo gumuano. Miyaliwang time slots. Okay. There will be several rebroadcasts. Happy New Year po, Karen Kabagantan. Your final message. I agree absolutely po with Tito Rene. You know, alam nyo, long time coming na itong development ng Central Luzon. Matagal nang hinihintay at matagal nang tinutulak ng mga leaders natin dito sa Central Luzon. Ngayon, nandito na tayo. Nandito na tayo, nag-uumpisa na, umaarangkada na. Kailangan natin ng suporta ng lahat ng ating mga kababayan dito sa Central Luzon. Merong mga kasamahan tayo, mga kababayan tayo na baka hindi masyadong naniniwala sa ginagawa ng ating Pangulo para sa Central Luzon. Pero ina-assure ko po tayong lahat na ang gustong mangyari ni Pangulong Duterte dito ay umunlad po ang Central Luzon at umunlad ang buhay ng ating mga kababayan dito sa Central Luzon. At pinapakita niya to sa aksyon na konkreto. Sabi mo nga kanina, we put our money where our mouth is. No, hindi lang puro salita. Nakikita naman po natin. Alam nyo, tinitingnan ko po yung data, no? Yung construction sector sa Central Luzon ay lumaki ng mahigit 20%. Ang national po, 16%. Pero ang Central Luzon, mahigit 20%. Ang linaki. Ang ibig sabihin lang po nun ay yung investment sa infrastructure
both ng gobyerno, pati na rin ng pribadong sektor, ay talagang umaarangkada dito. Ang ibig sabihin nun, hindi lang yun build. Ang ibig sabihin nun, jobs. Trabaho lahat yan. Para sa ating mga kababayan dito sa Central Luzon. At pagkatapos ng mga infrastructure na nun, darating na ang negosyo, darating ang investment, at trabaho na naman yun. At mas magagandang trabaho ang darating sa ating mga kababayan. So, suporta lang po at dasal at tuloy-tuloy na panalangin na hinihingi natin sa ating mga kababayan. At hard work, no? At nangangako po kami, nangangako po ang ating Pangulo, nangangako po ang build team na hindi huhupa yung aming efforts para talagang tuloy-tuloy itong build natin sa Central Luzon. Maraming salamat po, gentlemen, President Vince, President Rene, sa inyong napakagandang kontribusyon dito sa ating naging talakayan ngayong araw na to. And we hope to see you in the future episodes of So to Speak. Thank you so much. Thank you po. Dito po nagtatapos ang ating talakayan sa ngalan po ng ating mga naging bisita na sa Ginoong Vince Dizon at Ginoong Rene Romero. Ako po si Sonia P. Soto at itong So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat.